ng mga binili naming mga fan-made merch. Oo, ng BTS. Mga support local tayo ngayon. So, ayan, ang cute. So, sabay-sabay natin Unbox ba yun kahit wala sa box? Unbox ba okay, yun? sabay-sabay natin open ka din. Wala lang, gusto ko lang ng commission, So, di ngayon ba? ito, pumili si Sam sa Alaya ng fan-made magazine. Ano laman yan? Magazine? Hindi, I mean, tungkol sa actually, Ganda ng packaging eh. Kanina nung dumating to ano ba yun? Naka-jar yun. Newspaper. Ang cute. So, ito yung tsura Hindi, niya. pakita mo dun. Lapit ka dun. Patik pa ka naman. Okay. Tapos parang tungkol sa mga members to, Sam. Si Sam kasi kaya na nagbayad kaya tinatanong namin siya. Bumili niya eh. Pag gusto nyo, maganda siya. Magkano to, Sam? It's 999. 999. Sabi niya niya, 900 something. 999. Ay, nako. So, ito. Follow nyo sila. Alayan. Parang kung tama yung bigkas ko, pero ano yung IG nila. So, next na binili namin Is ito. kay IG ni lovemaddie.ph. Ang cute nito kasi Kailangan natin lagi ng alcohol. So, Yes. alcohol holder siya. May libre ng bottle. bottle. Tapos ipapasok na lang. Tapos, libre lang yung pag gusto niyong palagyan ng name. Siyempre, pinalagyan ko ng name. So, paano ba to? Hindi ako marunong pala. Ayan, ganyan. Tapos, Tapos, i-keychain mo siya sa bag mo. baliktad pala. Ayan. May name siya. Tapos, ang kasama niya is, ayan, keychain. At saka, Hindi ko pa rin siya. cord holder. Ayan. Ito ay nagkakahalagang Dali na na! Magkano sis? 199. Yan. Baka mali info mo ha? Ano yung phone ko, hindi ko ma-check. Lahat may name, lahat may Pero name. sinagay mo lang yung price para sure. So, ayan. Ang pangalan na sa IG ay lovemaddie.ph. May FB dito sila. Sobrang cute nito, sobrang sulit ipang regalo. Sino mas cute? Ayan o ako? Ito. Hirap na Next, lila ba to o Laila? Bahala kayo. Lila or Laila. Let me Ang sure. pinili namin mga mugs kasi gusto namin ng pare-pares kami ng mug dito sa bahay. Pero hindi pa rin pares yung design Kaya iba-iba namin. So ngayon lang namin siya makikita kasi hindi talaga namin siya may inuwi card. hanggat ginagawa Para ginawa sabay-sabay namin itong para vlog. ma-unbox natin. Ayan. So, Sirain na natin yung Baby, sige, buksan mo. Ayun, may mga kasamang photo cards. itong design na to, Hobby! yung anime nila. Tapos, Ilan ba itong mug? ano to 6 dapat? Ayan. Ito is yung dynamite. Si Photocard collector! Napatulog pa lang kami ngayon Gigi. kasi ECQ ngayon. So, pag tapos namin magpantulog, Pantulog na lang. ulit. Tuwing nagbibis kami, pantulog lang. Yeah, Ito, Shine Dream Smile Microcosmos. Yes. Tapos, sa shop din na yun, kay Lila, bumili rin kami ng bags. So, why? Ano tawag sa bag? Hobby core na design daw to eh. Cute na. Magkano to? Itong bag, yung white 320, yung black 350. Cute, Super no? love it. Kunyari, model natin. Sige, Model gusto na. mag-model! Yeah. Handa ka ba dyan? Hindi ko sure. Tapos itong mga mug, 350, tapos pag frosted ata, 320. Tama, 320. So next, bumili rin naman kami ng parang, ano ba tawag dito sa ganito? Blanket. Blanket, inisip ko pa, di ba? Ayan, blanket. Ito, gamit ko na yung akin. Ano siya? May Sobrang mga favorite freebies ko siya to. na ganito, purple heart na. Alcohol din. water. Tsaka may Photo cards din. photo Kinuha ko cards na isang set per iba-iba per blanket, iba-ibang design. So, ang ganda ng mga nakalagay, papakita ko sa inyo. 750 lang to, tas sobrang laki. Yeah. Kasya kami ni sis. Di ba Oh! sis? Bibihira. Ayan, ang ganda.
Tapos maglalabas din daw sila ng ng design na parang kuwari. Pang bias. RM So, pa lang, bias. ganyan. Okay. Gusto mo ganyan. 750 naman lang kami. to. Follow nyo na Bangtanlove.ph. Yan. Sobrang ganda. Pakita nyo O-order ka ng G. nila. O-order si mami ng G. Ito yung free nila. Yan. Fan-made photo cards yan. Bang, Cute. bang, bang. Bang, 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 bang. Tsaka 7 yung free. Kompleto silang 7. Oo. Kaya cutie. Yan. Tapos, iligtan niyo yun. Ayaw, yan ito, anton kay Mami tsaka kay Tita Irene. Kasi mahilig daw sila sa plants. Ayan. Hindi, pero purple yun. Ay, purple yung nakalagay. Sa ano to? Sa e-tiny class. Ayan, lagay din natin yung IG. So, anong next? Ito, sa lahat ng merch, ito talaga pinakamaganda. Yes. Wala na Ito ang iba. pinaka-favorite ko. Ito na yung last na bili Ang namin. pinaka-favorite ko. Wow! Face pump! Face pops. Ang pinakamaganda yan kasi sa akin yung shop. Please support. So, Follow nyo. ano siya? Pop socket. Pop socket. Acrylic siya. Ayan. Pwede rin personalized pero syempre ang pinagawa ko. Ang pinagawa ko is, syempre, BTS. Tapos pwede rin kayo magpagawa ng keychain. Tapos magkano yung 200 pesos lang yung ganyan. Tapos kung anong gusto nyo na na-design. Pwede rin kahit hindi BTS, kahit mukha nyo. Pwede rin dun sa Facebook. PM lang kayo. Ayan, 47. super ganda pang gift. 200 lang. O, diba? RM ba? Ganun lang. Ayan. Siyempre, jowa eh. Cute. Diba kung OT7 ka, syempre, 7 na pagawa mo. Oh. Life goes Tapos on. kung gusto niyo rin na soft na picture nyo, o kaya picture nyo ng jowa nyo, message na kayo sa Facepops. Now na! So, ayun. Yun yung mga nabili namin. Yung halimig, fan-made na Oo. merch. Maghahanap pa kami. Basta let's support Oo. local. Yes. Kasi sa totoo lang, mahal din naman yung mga official. Pero sa susunod, Official merch. mga album naman yung unbox Ito, natin. ayan, Unbox natin. Hindi naman naman in-unbox. Kasi hindi pa yung kompleto ni Sam. Okay, sakto eh. Hindi naman, wala pa yung butter album niya. So, next na yan. At saka ito pala, Sam. Yan, ganyan lang. Pero never pa namin yung nagamit. Gamit ko one! Just one na rin yan. Pero ako Yung mga kape. itong mga, pinaghirapan ko hanapin yan. Isa Yung lang mga yung kape, kada sambal. store. Ha? Yung mga kape. Yung mga kape, Ano Iniinom ba? ko rin yan. sarap yan. So, yun. Thank you for watching. See you on our next vlog. See you mga Borahe! sisi! Borahe! Borahe Army.